Gulat ako ay. Opo, sir. Sa inyo po itong shop, sir? Nakausap ko na yun eh. Opo. Kasi po, sir, actually, nangangailangan po ng pera ngayon si Kuya June. And then, ako po, Ba't di ako kinontak? ang nakontak po kasi namin yung asawa niyo po. Kasi yung Kuha naman ako nun eh. friend naman po. Kinausap po ako, nakausap ko na po yan si ma'am before po ako umuwi ng Sinabihan Bicol. ko na yun. Na, opo, si Kuya June po. Sinabihan ko na yun. Ganto na lang, sir, para matapos na po ito, sir, dahil ang init po pati. Andun po, may kasama po ako dun sa may kotse. Papakuha ko lang po, sir, yung ano po, yung pipirmahan po natin, yung nasa sa barangay po, sir. Blatter style na din po siya, sir. Para at least po, kami po, may kasiguruhan po kami na hindi nyo po kami tatakbuhan, sir. Dito man lang. Takbo yan. Taga rito ako. Opo, sir. Kaso po nga, sir, Surprise! Ayan, happy birthday to you! Happy birthday to you! Boom! Hello mga ka-JFS, hello world, and hello Philippines! Ngayong araw, akong muli ang inyong makakasama para naman sa paghahatid ng panalong saya, pasabog na sorpresa at makabagbag damdaming istorya. Kaya naman ang JFS Petals in Services, simula noon hanggang ngayon, iisa lamang ang aming goal, and that is to bring you the quality service. And talking about quality service, balita ako, ngayong hapon, isa na namang maswerteng tatay ang magsi-celebrate ng kanyang ika-35 kaarawan. Siya ay naisorpresahin ng mga nagmamahal sa kanya, kaya naman tara na't kilalanin natin si tatay. Pero bago ang lahat, bago tayo tumungo sa mga pasabog na sorpresa, tingnan muna natin or silipin muna natin ang mga packages na matatanggap ng napakaswerteng tatay natin ngayon. On the right, please. Okay, so as you can see on our card shank, may team tayo talaga namang pulang-pula kahit lalaki si tatay. I don't know kung bakit pulang-pula ang ating card shank. Siyempre, unahin natin ang mga packages. Nandyan ang ating combo food. Siyempre, meron din tayo ditong Ferrero Rocher, ang pansit, and siyempre, ang mix kakanin na mula naman kay Ate Ning sa kanin. And sa lahat ng mga gustong umorder kay Ate Ning, i-PM nyo lamang ako para mag-contact natin mismo si Ate Ning. Siyempre, hindi mawawala ang card natin na babasahin ko mamaya dahil yan ang magpapakabagbag damdamin sa atin ngayong hapon. Siyempre, nakikita nyo ba itong pen shop natin ngayon? Siyempre, matatanggap din yan ng napakaswerteng tatay natin. And siyempre, meron din tayo itong bubble balloon na talaga namang napaka-espesyal sa JFS Petals and Services. And sa birthday, sa pag-celebrate ng kanyang kaarawan, siyempre, hindi mawawala ang cake. At yan naman ay mula sa Raffables Cake. Bago tayo tumungo sa Magsaysay Tinambak Camarines, siyempre, huwag niyo pong kaliligtaan na i-follow kami sa aming mga social media accounts that is posted on your screen. We have Facebook, Instagram, YouTube channel, JFS Petals and Services para naman updated ka sa lahat mga kaganapan at rampa ng JFS Petals and Services. Huwag na tayong magpatumpik-tumpik pa. Tara na't sumugod na tayo sa Magsaysay Tinambak Camarines, kaya naman i-JFS na yan. JFS, I am finally back. This is your surprise ambassador, Kuya Steph. Kasi kanina ay nakalimutan kong magpakilala. Ayan, napakainit nga ngayon. And kagaya kung ano ang klima ngayon, napakainit pa rin na sorpresa ang dadalhin namin sa inyong lahat. Kaya naman, nasa ang sulok ka man ng Bicolancia, ang JFS Petals and Services ay laging handang sa inyo ay magbigay ng saya at sorpresa. And talking about sorpresa, andito kami ngayon sa Magsaysay Tinambak Camarines Sur dahil isang tatay ang magsi-celebrate ng kanyang birthday. Nais siyang sorpresahin ng kanyang asawa na nasa abroad. Tara na't samahan niyo kung isorpresa ang tatay na ito. Pero bago ang lahat, let's do the shout out of the day. Shout out sa aking best friend na si Robert
si Robert Cibolo, si Robert Vicente Cibolo, si Mike Angelo Blanco, si Hiner Baduyan, John Lloyd Velasco, and John Lloyd Arcega. And that's it. Maraming salamat sa lahat po ng mga sumusuporta sa akin at sa JFS Petals and Services. Maraming salamat po sa inyong lahat. And sa lahat ng mga gustong ma-shoutout, just leave your comment down below para naman maging visible ang yung comment. I-follow nyo kami sa aming mga social media accounts. We have Facebook, Instagram, and of course, paki-subscribe na din kami sa aming YouTube channel. Dahil sa mga susunod na mga sorpresa, baka ikaw na ang sorpresahin ko kasama ang JFS Petals and Services. That's it. Magbabalik ako maya-maya lamang pagkasama ko na ang ating isusorpresa ngayong hapon. Hi sir, hinahanap ko po si Sir Francisco Bautista Botor. Tagaytay po sir. Ay ka po sir. Ay hello po sir, ako po si Steph po. Pinsan po ako katong nasa Laguna po si Kuya June. Tapos, di ba po may balance po kamo sir duman po sa sa boarding house po sir. Napig-istiyan po nindo kang tigtatrabahan po. Ngunyan po sir, pigpaig di pa ako ni Kuya June para po singilon si remaining balance po sir. Oh no! Ang ano po sir, itong napagkaulian po ni Sir June, ang napagkausapan po namin, 12,000 po yung balance nyo sa boarding house. Ganito po sir. Pumunta na po ako sa barangay hall nyo po dito po sa Riverside. Kung sakasakali pong hindi po kayo makapagbibigay at least kalahati po ng pagkakautang nyo po kay Kuya June, mag-iiwan po ako ng blatter dito po sa barangay sir para mapag-usapan nyo po or may patawag po kayo sa barangay para masettle po yung utang nyo sir. 12,000 po yung pagkakautang nyo sir. Na umabot na po ng 12,000 sir. Opo. Tapos, yung sa boarding house po sir ni Kuya John po na tinuluyan po inyo sir. Tapos, kahit kalahati lang po sir, 6,000 pesos yung kailangan ko po at least madala ko po ngayon. Kasi galing po ako ng Laguna. Uwi din po ako maya-maya po sir. Galing na po ako sa sir, sa barangay hall niyo po. Nakausap ko na din po yung kamag-anak niyo po, yung asawa niyo po, nakausap ko na. Ang sabi po, hindi daw po siya magpapadala ng pera hanggat hindi daw po ako nakakapunta dito sa inyo, sir. Opo. Ang kailangan ko pong pera ngayon, sir, na madala is 6,000 pesos po. Uy, andito si Kuano. Opo. Sabihin mo si Steph po, nakausap ko Yung na po. yung sa bahay doon sa Laguna. Wala. Hindi ko kausap si Kuya Jun, no? Nagdali. Hindi mo pumunta baga dito. Hindi mo kinon si... Mag-say. Zone 1 ano po, sir? Zone 1 po. Kausap mo na ako kay Nano. Pwede pong makausap si ma'am. Ayan. Hi, ma'am. Ikaw ko lang kausap yun. Hello po, ma'am. Ako po yung kausap niyo po kanina po, ma'am, sa yung sa legal office po, ma'am. Pumunta na po ako ng barangay hall niyo po about po sa remaining balance po ni sir. Na 12,000 nga po, ma'am, 'di ba? Na-discuss ko na po 'yan sa inyo po. Pero ngayon po, ma'am, kailangan po 6,000 po at least yung madala ko po before po ako umuwi ng Laguna po. Sama niyo po na yan. Siya na. Paano po ito, ma'am? Ma'am, ganito po, ma'am, hindi po ako nagbibiro, ma'am. Kung sakasakali pong hindi po makapagbibigay ng kalahati po ng 6,000 pesos si sir, mapipilitan po kami, ma'am, na ipabarangay si sir kasi dumaan na po ako ng barangay hall niyo po. Ipapablatter po natin si sir para po maging accountable po siya sa utang niya po sir. And kami din po na naniningil, may habol din po para kay sir po. Opo. Pagsahod na lang po. Sige po, kayo muna bahala. Okay po. At least, ma'am, 6,000 po ang kailangan kong pera, ma'am. Okay. Opo. So, ganito, ma'am. Di ba sabi niyo, ma'am, makapagbibigay kayo sa akin ng 3,000. So, hihinga natin si sir ng additional 3,000 and then papapirmahin ko si sir na sa susunod na buwan or sa makalawa ay magbabayad siya ng additional payment po na 6,000 pesos po para masettle na po natin yung utang. Kasi lumalaki po ng lumalaki yung utang. Pagplanin ka na lang. Later. Para mapaplanin ka sa barangay. Pabalik-balik kung manigi. Magas niya pabalik-balik ng tao sa... Ano po Sino sir? pumunta din sa'yo? Si actually ako, pinsan po ako ni Kuya June. Ang kailangan ko po, yung 12,000 pesos po. Gulat ako ay.
Opo, sir. Sa inyo po itong shop, sir? Nakausap ko na yun eh. Opo. Kasi po, sir, actually, nangangailangan po ng pera ngayon si Kuya June. And then, ako po, Hindi ako kinontak. ang nakontak po kasi namin yung asawa niyo po. Kasi yung Kuha naman ako nun eh. friend naman po. Kinausap po ako, nakausap ko na po yan si ma'am before po ako umuwi ng Sinabihan Bicol. ko na yun. Na Pagkaulay mo mag-get, pagkaulay mo siya, ako sa personal si... si Kuya June po. Sinabihan ko na yun. Ganto na lang, sir, para matapos na po ito, sir, dahil ang init po pati. Andun po, may kasama po ako dun sa may kotse. Papakuha ko lang po, sir, yung ano po, yung pipirmahan po natin, yung nasa sa barangay po, sir. Blatter style na din po siya, sir, para at least po kami po, may kasiguruhan po kami na hindi nyo po kami tatakbuhan, sir. Takbo eh. Taga rito ako. Opo, sir. Kaso po nga, sir, babalik-balik po kami dito pag di po kayo nakapagbayad. Eh. Ganito na lang po, sir. Pwede po, sama na lang po kayo doon sa akin. Papapirmahin ko po kayo. Pagkaulay mo Opo. Tapos, before po, opo. before mag-uulay sa barangay. Ha? Ganito, 35. Nakausap mo pala si Kuya John. Nakausap mo pala si Kuya John. Ay, papunta pa dito. Ba't na pumunta rito? Okay, ganito na lang, sir. Sama na lang po kayo. Sir, pasamahan na lang po ako. Punta po tayo doon sa may kotse. Papapirmahin ko lang po si sir doon po sa ano, sa kasulatan po. Tapos, nandun din po kasi yung cellphone ko para tawagan po natin si Kuya June. Pwede po. Okay Sige, po. dito na lang po. Hindi po kasi, sir, makapasok yung kotse, sir, kasi one way daw po ito, sir. Pwede po pasamahan ako, sir. Sige na Ay, po. si... Ayan, sir. Punta pa rito. Kaya mo muna saan siya, no? Si Mr. Derry. Opo. Sir, patabang daw kanina, sir. Surprise! Ayan, happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Ayun, naiiyak na si tatay. Ayan po, tatay, muli po. Bago ang lahat kasi medyo naging mainit ang tensyon namin kanina dahil sino ba naman ang hindi mapipikon at mag-iinit pag-utang ang pinag-uusapan. Okay lang yan, sir. Iiyak mo lang yan pero wag mo akong tatakba. Dito tayo, sir. Dito tayo, sir. Bilis dito, sir. Okay, lilinawin ko lamang po, sir. Totoo po, ako po si Steph and we are the GFS Petals and Services. Kami po ay ang tagapaghandog ng good vibes saya and of course, sorpresa sa amang sulok po o sa mga tahanan dito sa Bicolandia po, sir. And lilinawin ko lamang po, sir, na hindi po ako pinadala ni Kuya June para maningil ng pera. Pero andito po ako para pasahin ang iyong kaarawan dahil balita ko, ayun po, sa iyong asawa ay kaarawan niyo po ngayon, sir. Sabi niya po ay 53 years old na po kayo. 53 ba, sir? Ala, hindi mapakali si sir kasi naiiyak si sir dito kasi 35 years old lang dahil sa sobrang layo ng binahe namin, sir, mula pa kaming Ukraine. Charing lang. Dahil sa sobrang layo ng binahe namin, nagkalito-lito na ako kung 53 o 35. Ayan, 35 years old na si sir. At dahil hindi ka mapakali, sir, tanggapin mo ang ating sash dahil ikaw ang aming hari ngayong tanghali. Kahit na mainit, ayan mga ka-JFS, napasugod kami dito sa Magsaysay, Tinambak, Camarines Sur. Siyempre para pasayahin si sir. Naiiyak talaga si sir. Ayan, sir, cool down tayo ng konti kasi napakainit talaga. Okay, lapit tayo dito, sir. Siyempre, dahil birthday mo, deserve mong tanggapin ang lahat ng mga sorpresa o mga packages na inihanda para sa ng GFS Petals and Services. Siyempre, ang may pakana lahat ng mga sorpresang ito ay ang iyong mahal na asawa. Ayan, sir, bago ang lahat, bago tayo mauwi sa igakan, alamin muna natin kung ano mga packages na matatanggap mo. Siyempre, unahin na natin ang napaka-sweet na Ferrero Rocher na matatanggap mo ngayon, sir. Dito tayo, sir. Hindi pa ako nangangagat, sir. Medyo naiilang si sir sa akin. Okay, siyempre matatanggap mo rin ang ating combo food, ang ating
pansit gisado, ang ating, syempre, ang Ningning's Kakanin, ang ating mga kakanin dyan. At meron ka rin matatanggap, sir, na dahil dapat laging bida ang saya, meron kang Jollibee, isang bucket ng Jollibee Chicken. Syempre, dahil tatay ang ating susorpresahin ngayong araw, matatanggap mo, sir, ang damit mula sa penshop. Ayan. Hindi pa dyan nagtatapos sa mga packages na matatanggap mo ngayon kahit mainit. Tanggapin mo rin, sir, ang ating bubble balloon na may nakasulat na, "To my JR Botor, happy birthday from your wife." Anong pangalan ni ma'am, sir? Anong pangalan ni ma'am? Sir, anong pangalan ng asawa mo ni ma'am? Okay, Maria. And syempre matatanggap mo rin ang cake na mula naman sa Rafa Bell's Cake. Ngayon, sir, magseryoso naman tayo dahil si sir kanina ay naiiyak ngayon ay medyo tumatawa na, sir. Ano po, sir, kumusta ang experience? Kanina yung kinakausap po kayo, kinabahan ba kayo, sir? Sobrang kinabahan si sir. Ilan yung sinisingil ko, sir, kanina, sir? 12,000 pesos. Sabi daw pati sa akin nung isang kasama niya, ay hindi, huwag kang pipirma dyan, pare, kasi mamaya baka yung pinipirma nyo ay baka makulong ka at lalong tataas ng tataas ang babayaran mong utang. Hindi po yung totoo, sir, dahil ang lahat po ng ito, mga ka-GFS, live na live pa rin tayo kahit napakainit, kagaya ko napaka-hot. Sorry. Napaka-hot dito. Live na live tayo sa Magsaysay Tinambak Camarines Sur, sir. Siyempre, nasaan yung letter ni ma'am? Ayan. Basahin ko muna, sir, yung letter para sa'yo. Ito po ay galing kay Ma'am Maria. Love, salamat kasi kahit makulit ako at isip bata, sabi nila, kasi ginagawa ko kahit na ano ang magustuhan ko, ay nariyan ka pa rin para laging sumuporta sa akin at nakaalalay lang palagi. Palagi mong sinasabing okay lang sa'yo, at least ay nagpapakatulong. Salamat, aking mahal. Love, masaya rin ako na nagstay ka na dyan sa mga magulang mo, sa mama at papa mo. Palagi kang mag-iingat, kapares ng pag-aalaga ko sa'yo. Malayo man ako, ay palagi mo pa rin akong kasama kasi ikaw lang ang laging laman ng puso ko. At kasama mo ako sa bawat oras ng buhay ko. Ikaw ang ligaya at nagpupuno ng araw ko at nagpapaliwanag sa maritime kong buhay. Ano kaya itong maritime kong buhay? At nagbibigay ng tatag sa lahat ng hamon. At sa sobrang saya ko, dahil nakilala ko ang isang katulad mo. Salamat kasi natanggap mo ang buong pagkatao ko at ang mga anak ko. Huwag kang mag-alala, mahal, hindi ako magdadani. Okay, yung magdadani daw, sir, tawagan nyo daw po yan. Basta promise mo na hindi ka rin magdadani. Makakaasa ka na ako ay sayo at aalagaan ka hanggang sa mga darating pang panahon. Happy birthday, aking pinakamamahal. I love you very, very much. Love. Mula po ito kay Ma'am Maria. Okay, sir. Nung marinig nyo po ang mensahe ni sir at ang mga pasabog, sorpresa at kabang dinala ko po sa inyo, ano pong gustong sabihin nyo kay sir? Ay, ano pong gusto nyo sabihin kay ma'am? Sige na po, sir. Ano pong gusto nyo sabihin kay ma'am dahil init na tayo ngayon? Ano pong gusto nyo sabihin kay ma'am? Love, marami pong salamat. Naalala mo rin ako. Meron palang surprise ako na darating sa akin. Kala ko utang eh. Ayan, yan nga ay patunay na napakasaya nga naman talaga ang maramdaman mong mahal na mahal ka ng mga taong nasa likod, kung paano at bakit ka bumabangon araw-araw. At para, sir, patuloy kang pasayahin, hindi pa dyan nagtatapos ang mensahe ni Ate Maria. Dahil, panoorin niyo po ito, sir. Yan po ay message niya or additional message niya po para sa iyo. I love, happy birthday.
Ingat ka palagi sa rin ang isang nagsasalat sa'yo. Pag-iwala lang. Kapit. Alagaan mo sarili mo palagi kahit alaga ako sa'yo. Love you. Minamahal ko kita. Sana mas marami pang birthday lumating sa'yo. Love you. Ayan, okay lang po yan, tatay. Totoo ngang damang-dama kahit napakainit ngayon sa Magsaysay, Tinambak, Camarines Sur, ay damang-dama ang pagmamahal. Damang-dama ang sorpresa, saya at syempre ang good vibes na nadala ng JFS Petals in Services. Kahit ako'y nabubulo na dahil sa sobrang hot ko. Charing, dahil sa sobrang init. Ayan mga ka-JFS, para patuloy tayo maghatid ng sorpresa at good vibes dito kay Sir JR. Nakikita nyo ang aking hawak na cake mula ito sa Raffables Cake. Kaya naman mga ka-JFS, tara na samahan nyo ako na handugan si Sir ng isang napagandang kantang Happy Birthday. At syempre, ipapablow din natin ito sa kanya. Kaya naman in 3, 2, 1, let's sing the Happy Birthday song. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Ayaw papasalita. Happy birthday, Happy birthday, happy birthday to you. Ayan, happy birthday ulit po, sir. Muli po kami ang JFS Petals in Services na naghahatid po ng saya, surprise at good vibes sa samang pong sulok yan ng Bicolandia. Kaya naman, sir, dahil birthday nyo, syempre, hindi mawawala ang pag-blow po ng candles. No? And syempre, bago ang lahat, make a wish muna po bago po i-blow ang candles. Ay, wait lang, sir. Magpapagpapag. Yay! Take two. Ayan, palapakan naman natin si Sir. Maraming salamat din. Siyempre, pasalamatan na natin ang ating surprise sender, ang may pakanapo ng sorpresang ito. Mainit man yan ay hindi yan susukuan ng JFS Petals in Services dahil ang pinakang goal namin ay maghatid sa inyo ng quality service. Kaya naman sir, bilang karagdagang mensahe bago po tayo magtapos, ano po ang gusto nyong sabihin kay Ate Maria? Salamat. At isang I love you nga dyan at isang flying kiss. Love you, mahal ko. Ayan! Okay po, tatay. Sa bilang po ng 3, dahil napakainit na dito sa tinatayuan natin, isang babay po dyan. And 3, 2, 1. Love you.